karong buntaga ay magkaon mi og Indian mango. Ano siya? With Ginamos. Kung sa Tagalog, bagoong isda. excuse me. Tara ka Bisaya, mga Tara enta. mga kabisaya. Tara na, dali. Ano ya? Isla. Unang hungit para ninyo. Charot. Lami ana. Sarap, matamis yung mangga. Walang kaasim-asim. Na. Ano mo mangga sa man ni kaasim-asim? Bong. Na. Maitsa. Pwede na din na isaw sa mga kabisaya. Pwede walang wala nang sausawan. Diretso na. Kasi matamis eh. Walang kaasam-asim. Pero mo saw-saw gihapon ka Bisaya. Nagduwa may kabuo. Lang. Amo nang gihiwa-hiwa. Tara, kain na. Ito, masarap to eh. Ay, nakakuha ko po nun. Ulit, story lang. Samtang nagkuhan lang. Nagkaon kami story to sa makaagi sa una ng audition. Ay, kabisaya, kinidaghanan ng mga naagian about sa mga pag-audition. Kami duha, uban midami first time sa to kang Willie. Waway Willie po mga kabisaya. Sa Wheel of Fortune. Sa TV5. Tagalog na to. Okay? Kasama kami nito. Nanonood kami ng ano tawag? Na ikuan. Wheel of Fortune. Ay, wow, Willie. 2013. Tapos, ang pa-audition nila po, yung pa-audition nila, sa Wheel of Fortune, yung pindot-pindot, yung kanta, ang title. Paunahan. Tapos, ang kategory nila, mga singing champion. Dapat may mga, katibayan, mga certification na nanalo ka sa mga singing contest, or trophy. Meron naman ako. Nakakatawa ka tong nag-audition ka kay na muntik-muntik na kami, hindi makaabot pag-audition nito eh. Dahil yung oras, konti na lang, ilang minuto na lang, mag-umpisa na eh. Naligaw-ligaw kami sa Delta. Hindi namin alam kung banda yung Delta. Malapit lang pala dito na. Bisaya. Pinagpala naman, nakapasok may bay kasi nagsabi na tinuruan kami, di ba na? May bay doon, nagtrabaho yung asawa niya, nagsundo siya. Tapos yun ang tinanungan namin. Tinuruan kami kung saan banda. Yun na yun, namin, naabutan. Muntik na, nag-umpisa. Yun yung wawawili, yung pinakauna kong yung first time niya. Nasali ako sa TV. Maraming na-audition doon. Sobrang dami. Tapos hindi ko akalain na mapasok ako. Mga 300 plus ang nag-audition. Tapos ilan lang yung pipiliin, mga 15 tapos babawasan na. 15, may mga elimination pa. Tapos ilan na lang yung 15, nabawas. 10 hanggang sa maging 6. Tapos, ayun. Yun Ang kananta ko yun? Halik. By Aegis. Kinakabahan ako. Grabe. Tapos, Kabahan. siyempre, mga galing yung mga audition kasi mga singing champion. Mga sanayin na. Siya first timer lang. First time kong ganun, sumali. Sa TV. Tapos, napasok ako, hindi ko akalain na napasok. Ayun. Live to? Live. Parang wawawili, March 13? March 3, 2013. March 3, 2013. Live yun, mga kabisaya. Tandang-tanda ko yun dahil kasama ako noon. Kasama siya sa loob ng studio. Sa May Delta. Wala akong damit dun. Hiram ako sa kaibigan kong bakla. Si Ayan Marta din. Pero mga kamag-anak lang yun namin. Parang hindi ako nakaano ako sa Wheel of Fortune, di ba? Ganun paunahan kung sino una nakapindot yung sasagot. Nahuli siya. Ang sa to, nasa
May isa akong nasagutan, kaso yung pangalawa na, Nahuli na mali, siya. oo. Tapos mali pa yung nasagot ko kasi hindi ko naalala yung title ng ano. Tapos sasagot na sana uli siya kasi naalala niya, naunahan na uli siya. Pero okay lang. At least kahit papaano, nakatry man lang. May ano ko Tapos, dun. hindi namin akalain na makapasok din siya. Sa dami ng mag-audition, 300 plus, tapos 15 lang pipiliin, So, tapos lilinisan pa, o nakuha pa rin siya. 15 tapos 10, hanggang naging 6 mga ano. Hanggang naging 5 lang. Ganun na. Tawa. Pila to ikuan, consolation, 5,000? 10, 10,000 to? 7. 7,000 yung binigay ni Kuya Willie. Kasi nagdagan siya, Kung- 5,000 yun, plus 2,000, kaya naging 7. Hi Kuya Willie. Hmm. Siya yung pinakauna ko talaga na ano, na yung nakapasok ako sa TV sa Kuya Willie. Pang yung nagbukas sa akin para makaano ako. Pang maiganyo din ako sa iba pang mga pa-audition sa TV. Kasama rin ako niyan. Siya Apat lagi kami. kasama ko. Oo. Audition. Sa yung Willie, siya din yung kasama ko. Madalas kami magkakasama. Tapos pagkatapos lang yung sa Itbulaga. Nag-I Can Share voice na siya. 2018, I Can dito ako See sa Your Voice. Pilipinas. Nagbukas yung I Can See Your Voice ng ABS-CBN Channel 2. Na-audition ako. Ay, pumunta Kuwan kami, dito. season 1 kami. Na-audition ako. Tapos, nag-aral pa ako ng Korean yun. Tapos, yung araw na yun, Nag-aral siya ng Parang- Korean language. ano yun namin, exam yun nan. Exam. Kasi hindi ako pumasok kasi nadadbit ako ng libro ng Korean, nag-aaral ako kasi akala ko maaga ako makatapos sa audition. Hindi pala, nabuta ng gabi na. Tapos nagsamantala siya mag-audition, baka sakali na. Baka sakali Yan, ako na mag-audition. anoan din. I Can See Your Voice Philippines. Kasi mahilig ako manood ng I Can See Your Voice Korea. Doon ako na-inspired. Tapos hindi ko may ano sila, I Can See Your Voice Philippines. Tapos yun, na-audition ako. Tapos At sa awan ng Diyos, napasok din ako, mga kabisaya. Tapos sumugod dito yung I Can Share voice. Kasahit naman ako sa Nag-taping kami dito, nag-BTR. Dito sa loob ng bahay. hanggang doon sa tindahan, doon sa pinagtrabahoan ko. Nakakahiya din. Pero mababait yung taga-ABS-CBN. Di ba na? Mabait sila. Tapos, ano yun? Unsa itong buwan na? March po to. March. March din yung mga kabisaya. Mga siguro March Tag-summer 28 yun. yata yun. Tag-summer yun. 2018 yun na aired na palabas sa TV pero taping na yun, hindi live, wala kasi live yung I Can See Your Voice. Kaso ako lang yung nag-audition tapos wala ding audience, bawal kasi yun dati. Kaya hindi ako nakasama, Hindi siya bawal. nakasama, dapat kasama sila. Ayun. Dito lang sa bahay kami magkakasama nun. Pag number 1 ako mga kabisaya sa I Can See Your Voice, bali, 1 taman, sa to? 6 ba yun? 7. 6 na ano kami, hulaan kung sinong singer at sinong sintunado. Yun yung ano. May singer ako, tapos may sintunado. Pangalawa ako natanggal kasi yung ano namin guest, si Miss Lilith, yung kumanta ng Kaibigan Lang Pala, ganon. Siya yung guest namin, siya yung huhula kung sinong singer at sinong sintunado. Ngayon, nag-aabang na naman siya kung saan yung Tapos, napa, ano. na-audition na naman ako ng Tawag ng Tanghalan. Ay, oo, Quarter 3. Pang quarter 3 ako noon. Quarter 3? Oo. Quarter 3 ako ng Tawag ng Tanghalan. 2018 din yung mga kabisaya. Ah. Nag-audition ako June. June yung audition ko. Natawagan ako December. Ay no, kanangkuan. November. Parang katapusan no November. Tapos pinapunta na kami dito sa Maynila. Doon kami nakatira sa Tawag ng Tanghalan bahay. Doon siya nag-stay. Siguro mga 1 linggo din, doon lawa. Matagal ako nasalang. Kaso hindi live yun mga kabisaya kasi December puro taping yung mga kabisaya. Doon uli kami, kasama ko yung dalawang anak ko, pati nanay namin. Nandun sila nakapasok sila sa studio. Si nanay, si
Siya, tapos dalawang bata, anak niya. Okay lang, kahit hindi siya na ano, at least hindi nagong. Mm. Ganun lang. Kinabahan ako kasi yung nauna sa akin, nagong. Ganun lang ang buhay. Parang ayoko nang kumanta. Pero, Wag lang magpakawala ng ay, mga pag-asa. kabisa, 3 beses na ako, nasali ng mga, Hindi, alam mo Bisaya, siya, nag-ano din to, nag-audition din ng kuhan, ng, kato sa kuhan, Imelda Papin. Di ba, may gito ka anak Singaling? kan. Tagisan ng galing. tagal siya ng galing. Tinigs ka na siya. Tagisan ng galing, ano ba yun? Parang sa ano lang yun sa online. Ano yun? Nag-text na yun sa akin. Pero hindi pa kasi sila bumalik ulit. Parang post na din yun. Tinigs ka na siya. Tapos na pala yun, last na pala yun. Sayang 6 million pa naman yung 6 million ba? 2 million. Premium. Ha? So, 2 million. Ngayon, sa Wawawili, 2013. Sa I Can See Your Voice, 2018. Tapos, Tawag ng Tanghalan, 2018 din yung December. Yun yung 3 nasalihan ko na napasok ako sa awa ng Diyos. Pero, hindi pa rin na ano. pero okay lang. Hmm. Huwag lang magpakawala ng pag-asa. Manalig sa Panginoon. Ganun lang yun. Magdasal lang lagi. Kasi siya lang nakakaalam sa ano natin kapalaran natin Diba? Ano lang naman ang buhay Basta madalas kami magkakasama nito. Madalas talaga yan. Minsan lang kami di magkasama din sa vlog. Pag solo niya kanta niya dahil siya lang yung magaling kumanta. At ako ay panggugulo lang. Maingay kami. Hindi pa matapos mga kabisala. Daghan pa. Yagahan pa. Yun yung experience ko. Lagi na ito nakikita sa TV. Mahiya nga lang ako. Kaya din, excited. Tapos kabado ka. Dahil hindi mo alam kung ano mangyayari. Pag doon sa may audition area, kabahan nga ako. Itong nag-audition sa kuan kang Wawawili. Grabe. Palakpakan mga tao. Ako naman, todo ka pa. Kasi ang gagaling ng mga yung ibang nag-audition Pero, alam niyo mga kabisaya, yung iba 5 beses nag-audition, hanggang hindi pa rin sila nakukuha. Siya, 1 beses lang. Nakuha din naman siya. Isang beses lang. Isang beses lang. Wawawin. Nakuha siya. Tapos may nagtanong sa akin kung ilang beses na daw na-audition kapatid ko. Sabi ko naman ngayon lang, first timer. Buti pa siya, nakuha. Yung iba kakilala ng ng guard ng Wawawili. Pabalik-balik na kasi, kaya makilala na. Swerte-swerte lang din kapag nag-audition. Kapag nagustuhan ka, makukuha ka talaga. Pag hindi, nga. Uuwing luhaan. Kasi iba malayo nag-audition. May mga taga Batangas. Lalayo. Cavite. Para tawag ng Tanghalan. Nga naarap na. Umano ko. Liso naman Puto na lang natira sa kanya. Kit-kito na yun ako sa mga kabisaya. Pero mga kabisaya, dahil ako ay mabait at bibigyan Tin ko ako. siya.